Hello mga kabayan, welcome na naman sa aking channel. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa idle air control valve o sa tawag na IEC. Ngayon, aalamin natin kung ano ang tungkulin niya sa makina. At kapag nalaman mo kung paano siya gumagana, ay pwede kang makakuha ng idea kapag naka-encounter ka ng mga sintomas nito. Ang IEC ay nakakabit sa throttle body. Ang trabaho nito ay upang mapanatili na nakastidi ang idle speed ng makina at maiwasan ang panginginig o pagkamatay ng makina kapag biglang tumaas ang load nito. Isang halimbawa na ang sasakyan na may power steering at nakaparada ito habang umaandar, kapag pinihit mo o pinaikot ang manibela, magkakaroon ito ng hydraulic pressure sa steering system at panandalian itong magbibigay ng heavy load at maaaring manginig o mapatay nito ang makina. Gayunpaman, ang mataas na hydraulic pressure ay nagpapatrigger sa switch ng power steering at magpapadala ito ng signal sa ECM. Pagkatapos, inuutusan naman ito ng ECM ang idle air control na bumukas upang mas maraming hangin ang maipasa nito sa throttle body at magkakaroon ng signal ang mga injector para maghatid ng gasolina na tugma sa naidagdag na hangin sa throttle body. At namimintin nito ang idle speed. Alam nyo ba na hindi lang si idle air control valve ang nagagalaw natin kapag iniikot natin ang manibela, kundi may apat pa na sensor ang nagagalaw natin. Anong sensor ba ito? Ito yung mga sensor na namamahala sa pagbigay ng gasolina sa injector. Ito ang crankshaft position sensor, throttle position sensor, coolant temperature sensor, at ang pang-apat ay ang map sensor. Ginagamit ng ECM ang input na nanggagaling sa mga sensor na ito para kalkulahin kung gaano karaming hangin na ibabypass sa throttle body. At hindi rin lang pala ang power steering pressure switch ang konektado sa idle air control valve. Pati rin pala ang coolant temperature sensor. Halimbawa, ang malamig na makina, kapag pinaandar mo, maaaring magalaw siya o nanginginig, di kaya mamamatay dahil sa baba ng idle niya. Kaya, ang idle air control valve ay nananatiling bukas kapag malamig ang makina para tumaas ang idle speed. Kung mapapansin nyo sa umaga na hindi pa umaandar ang makina at kapag pinaandar ito, malakas masyado ang idle speed o minor. At yan ay dahil sa idle air control valve. At kapag mainit ng makina, magbibigay na ngayon ng signal si coolant temperature sensor para magsara si idle air control valve. Ngayon, babalik sa normal ang idle ng makina. Alam ba ninyo na pati ang aircon ay konektado din sa idle air control valve? Kapag nag-switch on ka sa aircon at yung switch na yon ay konektado sa ECM, at magbibigay na ngayon ng signal si ECM doon sa IEC valve. Ang IEC valve naman ay maraming mga load yan. At bawat load ay ganun din kalaki ang pagbukas niya doon sa IEC valve para mag-bypass ng hangin doon sa throttle body. Halimbawa, sa umaga kapag malamig pang makina at pinaandar mo at magbubukas ang IEC valve at yan na yung load 1. magbubukas konti ang IEC valve. Kapag binuksan mo naman ang aircon switch, ay yan na yung load 2. Magbubukas na naman ng konti ang IEC valve. At kapag pinihit mo naman ang manibela, ay yun na yung load 3. Itong IEC valve naman, ay makikita ito sa gasoline engine or sa diesel engine. Basta't fuel injected siya o may computer box. Ngayon, alam na natin na ang trabaho ng IEC ay siya yung nagpapataas ng minor sa makina. Okay mga kabayan, sana naintindihan nyo. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para updated ka sa mga bagong video na i-upload ko.